Magandang araw Kuya Chris at sa lahat ng mga tagapakinig ng inyong channel. Itago na lamang ninyo ako sa pangalang Nardo, hindi ko tunay na pangalan. Ang kwentong aking ibabahagi sa inyo ay tungkol sa aking karanasan nung mga panahong hindi pa uso ang teknolohiya. Walang kailaw-ilaw sa bawat bahay at pawang kadiliman lamang ang maaaninag pagkagat ng dilim. Isa po akong sundalo at sanay na ako kapag usapang dilim. Isang araw, habang mahimbing akong natutulog, ay nabulabog ako dahil sa ingay ni nanay. 5:00 pa nga lang ng umaga pero nagsusumigaw na siya. Nardo! Nardo! Gumising ka na riyan! Napabalikwas ako sa aking kama dahil sa malakas na sigaw ni inay. Medyo inaantok pa ako nung mga sandaling yon. Pero pinilit kong bumangon upang alamin kung ano ang dahilan kung bakit tawag ng tawag sa aking pangalan si nanay. Ano ba naman yan, inay? Sarap-sarap ng tulog ko tapos ang ingay-ingay mo. Nabitin tuloy ako. Pagrereklamo ko habang kinukusot ko ang aking mga mata. Nasa harap ko si nanay at para bang nagmamadali siyang lumabas ako. Naku Nardo, tama na ang tulog na yan. Nandyan si Buboy sa labas ng bahay. Kailangan niyo raw umalis ngayon dahil ipapadala kayo doon sa giyera sa Basilan. Parang masisira pa ang eardrum ko dahil sa lakas ng sigaw ni nanay. Napakamot ako sa aking ulo. Ano ba naman yan? Kababakasyon ko nga lang dito kahapon tapos aalis na naman. O sige, pakisabi kay Buboy na lalabas na ako maya-maya. Sabi ko kay nanay at kagad naman itong tumalima. Inayos ko na ang aking higaan at saka nag-unat-unat. Nakagawian ko na kasi iyon tuwing gigising ako sa umaga. Pagkatapos kong ayusin ang aking higaan, ay lumabas na ako sa aking kwarto. Tumungo muna ako sa lababo at saka nagmumog. Maya-maya ay pumunta na ako sa labas. Nakita ko si Buboy na nakaupo at halatang hinihintay ang paglabas ko. Sinimulan na namin ang pag-uusap. Ayon sa kanya, idedestino raw kami sa Basilan dahil palagi na lamang may giyera sa lugar na yon nung mga panahong yon. Kinakailangan daw naming makapunta kaagad kaya naman ay hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Kumilos na ako at ganoon din si Buboy. Si Buboy ay isa sa mga kaibigan ko at kagaya ko, isa rin siyang sundalo. Palagi kaming magkasama at magkakampi. Kaya nga tinatawag kami ng iba na partner in crime. Ayon pa nga sa iba, pareho daw kaming matinik pagdating sa paggamit ng kahit na anong armas. Lumipas ang ilang oras, umalis na kami sa aming bahay at nagsimulang maglakbay patungo sa Basilan. Siyempre kasama rin namin ang iba pang mga sundalo. Nang makarating kami doon, ay tumigil na ang mga putukan. Mabilis kaming bumaba sa aming sasakyan habang bitbit ang aming mga baril. Inilibot ko ang aking paningin sa kabuuan ng lugar. Halos madurog ang puso ko nang masilayan ko ang mga bangkay ng mga inosenteng tao. Pati sila ay nadamay dahil sa gera ng mga NPA at mga sundalong nakadestino doon. Mayroon ding mga bangkay ng kapwa naming sundalo ang naroong nakahimlay sa damuhan. Bilang isang sundalo, masakit para sa akin ang mawalan ng kasamahan dahil pamilya na ang turingan namin sa isa't isa. Naku, nakakatakot na talaga ang mga nangyayari dito. Pati tayong mga inosente nadadamay pa.
sabi ng isang babae sa kanyang mga kasamahan. Natataranta sila habang daladala ang kanilang mga anak. Hindi ko napigilan ng makaramdam ng awa dahil sa kanilang mga sigaw at iyak. Mababa ka sa tono ng kanilang boses at ekspresyon ng kanilang muka ang takot at pagkataranta. Nakakalungkot isipin na pati ang mga inosenteng tao ay nadadamay sa gera. Wala kayong dapat ipag-alala dahil hanggat nandito kami, hindi namin kayo hahayaan. Kami ang magsisilbi ninyong tagapagbantay. Wika ko sa kanila. Pinakalma namin ang mga matatanda at mga bata na natataranta. Sinigurado din namin na maging ligtas sila kung sakaling muling umatake ang mga NPA. Pumesto na kami sa aming mga taguan at maiging binantayan ang lugar na yon. Nag-iikot din kami sa mga kabahayan upang tiyaking ligtas ang ibang naroroong nakatira sa bahagi ng bundok. Panay-bantay kami mula umaga hanggang gabi. Hindi na nga kami nakakatulog sapagkat nag-aalala kami sa mga inosenteng tao na maaaring madamay kung sakaling magkaroon ulit ng giyera. Isang gabi, napagdesisyonan ng aming mga kasamahan na libutin ang ibang bahagi ng bundok na kung saan kami na destino. Nagbabaka sakali kaming mahanap namin ang pinagtataguan ng mga NPA. Lakad lamang kami ng lakad habang nagmamanman kami sa paligid. Siyempre dala-dala namin ang aming mga baril bilang panangga kung sakaling may makaengkwentro kami. Tahimik kaming naglalakad ng may buong pag-iingat sa aming mga kilos. Madilim ang buong paligid pero hindi iyon naging hadlang sa aming paglalakbay sapagkat sanay na kami sa ganoong buhay. Sanay rin kaming gumapang sa putikan at mga kagubatan. Ganyan ang buhay namin bilang mga sundalo. Nakahanda kaming ialay ang aming buhay para lamang sa kapakanan at kaligtasan ng lahat ng mga mamamayang Pilipino. Matahimikan ang siyang namamayani habang patuloy kaming naglalakad sa gitna ng dilim ng kagubatan. Wala kaming kaalam-alam kung saang bahagi na kami dinala ng aming mga paa. Malayo-layo na rin ang aming narating. Iniiwasan namin ang mag-usap sapagkat nag-iingat kami na baka ay mayroong makakita o makarinig sa amin. Doble ingat kami lalo na't wala kaming alam sa lokasyon ng aming mga kalaban. 10 kaming mga sundalo ang magkasamang naglalakbay nung gabing yon. Samantalang ang iba naman ay naiwan sa aming pinagtataguan upang magbantay. Gumagapang kami sa damuhan para hindi kami mapansin ng aming mga kalaban. Nasa hulihan ako at hindi ko alam kung saan kami patutungo. Habang patuloy kami sa paggapang, bigla akong nakaramdam ng pananakit sa binti kaya saglit akong huminto habang walang kaalam-alam ang aking mga kasamahan. Inunat-unat ko muna ang aking kanang binti at marahang minasahe upang kahit papaano ay mabawasan ang sakit na dulot nito. Patuloy sa paggapang ang aking mga sundalong kasamahan. Samantalang ako ay nakaupo pa rin sa damuhan at nasa binti ko ang aking atensyon. Hindi ko alam kung bakit yun sumakit. Basta bigla ko na lamang yung naramdaman. Hindi naman ako pwedeng sumigaw para tawagin ang aking mga kasamahan dahil baka malapit lang sa aming kinaroroonan ang mga kalaban namin at marinig ako kung sakaling sumigaw ako. Hinayaan ko na lamang ang aking mga kasamahan na mauna nang maglakbay. Lumipas ang ilang minuto. Naramdaman kong medyo maayos na ang aking binti. Hindi na ako nahihirapang gumapang kaya naman ay napagpasyahan kong sumunod na sa kanila. Gapang lamang ako ng gapang sa malawak na damuhan. Nagbabaka sakali akong maabutan ko sila. Tinalasan ko ang aking pandinig baka marinig ko ang kanilang usapan
kapag napansin nilang hindi na ako nakasunod sa kanila. Ngunit nananatiling tahimik ang buong paligid, maliban na lamang sa ingay ng mga insekto. Wala rin akong ideya kung napansin ba ng aking mga kasamahan na hindi na ako nakasunod sa kanila. Sinubukan kong hanapin ang daan, pero hindi ko alam kung saang direksyon sila lumiko, kaya ang ginawa ko ay hinulaan ko na lamang. Nagpatuloy ako sa paglalakbay tungo sa napili kong daan. Nagbabaka sakali akong masundan ko sila, ngunit habang tumatagal, napansin ko na parang naliligaw na ako at malabong mahanap ko sila. Gustong gusto ko nang sumigaw sa aking mga kasamahan kung nasan sila. Subalit mas pinili kong manahimik upang hindi kami mapahamak. Dumaan ako sa naglalakihang mga punong kahoy at minsan nga ay nababangga pa ako. Sobrang dilim kasi ng paligid kaya hindi ko alam kung anong mga pananim ang nasa unahan ng aking dinadaanan. Mahigit 10 minuto na rin akong naglalakad at nawawalan na ako ng pag-asang mahanap ang aking mga kasamahan. Naramdaman ko ang biglang pagkalam ng aking tiyan. Palagi kasi akong nagugutom kaya kahit gabi ay kumakain pa rin ako minsan. Nung mga sandaling yon, wala akong pwedeng makain kaya tiniis ko na lamang ang naramdaman kong gutom. Hanggang sa may natanaw akong isang bahay sa gitna ng magubat na bundok. Mayroong lampara sa bahay na yon at iyon ang nagsilbing ilaw kaya nasilayan ko ang bahay na yon. Dahil sa labis na pagkagutom, nagkaroon ako ng interes na pumunta sa bahay na yon. Nagbabaka sakali akong makahingi ng pagkain. Dahan-dahan akong naglakad palapit sa nasabing bahay habang nagmamasid ako sa aking paligid. Nang makalapit ako, napansin ko na nasa bandang kusina nakalagay ang lampara. Inilibot ko ang aking mga mata kung mayroon bang tao sa loob ng bahay na yon. Ngunit wala akong makita. Madilim din kasi sa may bandang kwarto, kaya wala akong alam kung sino ang may-ari ng bahay na yon. Inisip ko na lamang na baka ay mahimbing nang natutulog sa loob ng kanilang kwarto. Simple lamang ang bahay na yon. Gawa sa kawayan ang dingding at gawa naman sa dahon ng niyog ang bubong. Tao po. Tao po. Sinubukan kong magtawag baka sakaling magising ang may-ari at pagbuksan ako. Balak ko kasing humingi ng pagkain sa kanila. Kahit kaunti lamang basta malagyan lang ng laman ang kumakalam kong tiyan. Batid kong maiistorbo ko ang kanilang mahimbing na pagtulog. Ngunit wala na akong pakialam sa mga sandaling yon dahil gutom na talaga ako. Kinapalan ko ang aking mukha na katukin ng kanilang pinto. Subalit wala pa ring lumalabas. Maliwanag sa may bandang kusina sapagkat naroong nakapwesto ang lampara. At kitang-kita ko ang 2 kaldero sa tabi ng lampara. Nasasabik na akong makita kung ano ang laman nun. Nagbabaka sakali akong may natitira pang kahit kaunting pagkain man lang sa loob ng kaldero. Upang kahit papaano ay maibsan ang aking gutom. Tao po. Makikikain lang po sana. Muling tawag ko, subalit wala talagang sumasagot kaya naisipan kong pumasok na lamang sa kusina. Gawa lamang sa kawayan ng pinto at hindi masyadong nakasara ang pinto sa kusina. Kaya naman ay buo na ang aking desisyon na pumasok. Nang makapasok ako sa loob, kaagad akong tumungo sa kinaroroonan ng 2 kaldero. Dahan-dahan kong binuksan ang mga ito. Walang laman ang isang kaldero, ngunit nagpasalamat ako sapagkat mayroong laman ang isa. Sinabawang karne ng baboy. Pinagtiyagaan kong kainin yun kahit walang kanin. Kahit papano ay naibsan naman ang gutom na aking nararamdaman. Sarap na sarap ako habang nilalantakan ang karne.
Napakasarap ng luto kaya naparami ako ng kain. Hanggang sa huli ko nang namalayan na wala na palang laman ang kaldero. Sa sobrang gutom ko ay naubos ko na pala ang karne. Tatakpan ko na sana ang kaldero nang bigla akong nakarinig ng yapak. Napalingon ako sa aking likuran at tumambad sa aking mga mata ang isang matandang babae na sa tingin ko'y 65 taon na. Sakto lamang ang kanyang pangangatawan at mahaba ang kanyang buhok. Bigla akong kinabahan dahil masakit ang tinging ibinabato niya sa akin na para bang isa siyang galit na dragon. Humakbang siya patungo sa aking kinaroroonan at tiningnan ang laman ng kaldero. Tahimik lamang akong nakatayo habang nakatingin ako sa kanya. Hindi ako kaagad nakapagsalita sapagkat tila naiistatwa ako sa aking kinatatayuan. Dala na rin ng pagkabigla dahil sa kanyang biglaang pagsulpot. Nang makita niyang wala ng laman ang kaldero, mas lalong nagalit ang ekspresyon ng kanyang muka. Bakit mo kinain yan? Pasigaw na tanong niya sa akin habang itinuturo ang kalderong wala ng laman. Humugot muna ako ng malalim na hininga bago nagsalita. Nilakasan ko ang aking loob. Pasensya na ho. Nagugutom po kasi ako kanina. Kaya hindi ko po napigilan ng sarili ko na pumasok na dito at makikain. Sa katunayan, tinatawag ko nga po kayo kanina upang sana'y humingi ng pagkain. Pero tulog naman po kayo kaya pumasok na lang ako dito sa kusina. Paliwanag ko sa matandang babae. Tila hindi niya nagustuhan ang aking mga tinuran. Nanlisik ang kanyang mga mata. Sobrang sama ng tingin niya sa akin. Alam mo ba ang pinakaayaw ko sa lahat ay ang mga taong pakialamero? Pasensya na po Lola. Sadyang nagugutom lang po talaga ako kanina. Kaya kinain ko po yung karne ng baboy na nasa kaldero. Pasensya na ho. Tsaka wag po kayong mag-alala. Bukas na bukas din ay ipagbibili po kita ng karne ng baboy sa palengke bilang pambayad ko sa inyo. Wika ko sa matanda at tsaka ngumiti. Ngunit tila walang epekto sa kanya ang mga sinabi ko. Ganoon pa rin ang kanyang muka. Galit na galit at nanlilisik ang mga mata. Kita niya ang suot kong uniforme, subalit parang wala pa rin siyang pakialam kahit alam niyang isa akong sundalo. Hindi karne ng baboy ang kinain mo. Karne yon ng tao. At dahil kinain mo lahat, ikaw naman ang kakarnihin ko. Galit na sambit ng matandang babae na labis ko namang ikinagulat. Parang hindi ako makapaniwala sa aking narinig. Hindi ko lubos akalaing karne pala ng tao ang kinain ko. Parang gusto kong isuka lahat ng kinain ko sa mga sandaling yon. Ngunit nagulat ako dahil ang matandang babaeng nasa harapan ko ay biglang nagpalit ng anyo. Mula sa anyong tao ay naging anyong aso ang matanda. Napakalaking aso at para bang gustong gusto na akong sunggaban. Doon ko napagtanto na ang matandang yon ay isa palang aswang. Alisto kong binunot ang aking baril. Ngunit mas mabilis pa sa kidlat na sinunggaban ako ng malaking aso. Mabuti na lamang at makapal ang suot kong uniforme. Sinipa ko ang asong yon at tsaka napatalsik siya sa bandang gilid. Sinamantala ko ang pagkakataong yon upang sana'y tumakas. Ngunit laking gulat ko nang biglang nagpalit ng anyo ang aso. Isa na siyang matandang babae na magulo ang mga buhok. Nagbabaga ang mga mata. Matutulis ang mga kuko at pati na rin ang kanyang mga pangil. Napakapangit ng mukha ng aswang na yon. Kakilakilabot at nakakapanindig balahibo. Yun ang unang pagkakataong nakakita ako ng aswang. Inaamin ko na nakaramdam ako ng takot lalo na't magubat ang lugar na yon at wala nang iba pang bahay.
idagdag pa ang madilim na paligid. Iniisip ko na nasa bingit na ako ng kamatayan. Sinubukan kong barilin ang aswang. Subalit hindi ito natamaan dahil napakabilis niyang kumilos at kay galing umilag. 3 beses na pumutok ang aking baril. Ngunit ni isang bala ay wala man lang tumama sa kanyang katawan. Natatakot na rin ako dahil baka narinig ng mga NPA ang putok na yon at kalabanin akong mag-isa. Natitiyak kong libingan ng kahahantungan ko kung sakaling makita nila ako. Nang hindi tumama ang aking baril sa katawan ng aswang, mabilis akong tumakbo palabas. Dumaan ako sa mga damuhan. Ngunit hindi ko alam kung anong mga bagay o pananim ang nakapalibot sa akin dahil sa sobrang dilim. Wala akong dalang flashlight, kaya medyo nahihirapan akong hanapin ang daan pabalik sa aming taguan. Habang tumatakbo ako at nangangapa ng daan sa gitna ng dilim, naramdaman kong nasundan ako ng aswang dahil bigla niyang hinigit ang aking damit. Dahil sa lakas ng kanyang puwersa ay napunit ang aking suot sa may bandang leeg at balikat. Ikinatumba ko rin ang kanyang biglang paghigit sa akin. Humugot ako ng malalim na hininga at saka inatake ang aswang. Buong lakas ko siyang pinagsusuntok. Ngunit napansin kong madulas ang kanyang katawan. Nahihirapan akong patamaan siya. Gusto ko sanang higitin ang kanyang mahabang buhok at kaladkarin siya sa damuhan. Subalit mas malakas pa siya kaysa sa akin at nahihirapan akong labanan siya. Sinubukan ko rin na muli siyang barilin, ngunit mas lalo lang akong nahirapan dahil sobrang dilim ng paligid. Hindi ko alam kung kailan ko ipuputok ang baril gayong hindi ko naman siya nakikita. Walang kaliwa-liwanag sa lugar na iyon kaya hirap na hirap akong labanan siya. Dahil sa tindi ng aming away, ay tumalsik ang aking baril sa direksyong hindi ko alam. Ilang beses na rin akong kinalmot ng aswang at gusto na niyang kagatin ang aking liig. Mabuti na lamang at naalala kong mayroon pala akong dalang kutsilyo. Kagad kong kinuha ang kutsilyo mula sa loob ng aking bulsa at pinagsasaksak ang aswang. Ang buong akala ko ay mapapatay ko na ang aswang. Ngunit nahirapan akong patamaan siya dahil inaagaw niya sa akin ang hawak kong patalim. Nagkasugat-sugat na rin ang aking mga kamay, bunsod ng matindi naming agawan. Bawat isa sa amin ay walang balak na magpatalo. Umaapoy ang aking galit dahil sa kanyang ginagawa sa akin. Pakiramdam ko ay parang nawawalan na ako ng lakas nung mga sandaling yon, lalo na't ilang beses niya akong kinakalmot sa muka. Naramdaman ko ang paghapdi ng aking muka, maging ang pagbulwak ng dugo mula sa preskong sugat nito. Mas lalo akong nagalit sa aswang. Parang gustong gusto ko na talaga siyang karnihin, Kuya Chris. Nakapanggigigil ang ginagawa niya sa akin. Demonyo ka, tigilan mo na ako! Pagsusumigaw ko sa kanya. Ngunit humahalakhak lamang siya na parabang tawa ng isang demonyo. Halata sa kanyang tawa na natutuwa siya sa kanyang ginagawa sa akin. Dumating na rin kami sa puntong nasa ilalim na niya ako at siya ay nasa ibabaw. Dama ko ang kanyang mga pangil na nagnanais niyang sunggaba ng dugo sa aking leeg. Ngunit patuloy kong ginagamit ang natitira kong lakas upang pigilan siya sa kanyang plano. Patuloy akong lumalaban dahil wala naman akong balak na magpatalo. Lalo na't ayaw kong bangkay na lamang ang masisilayan ng pamilya ko. Ginawa ko ang lahat upang iligtas ang aking sarili mula sa kademonyohan ng matandang aswang na yon. Sa tuwing dumidikit ang kanyang matutulis na pangil sa aking leeg, sinasaksak ko ng kutsilyo ang kanyang likod. Kaya naman ay bigla siyang nawawala sa focus. Kaagad niyang inaagaw ang hawak kong kutsilyo at mas lalo ko iyong idinidiin sa kanyang likod. Kinagat niya rin ang aking braso at muling
pinagkakalmot ang aking muka. Batid kong galit na siya sa akin dahil sa ginagawa ko sa kanyang likod. Kaya ginantihan niya ako ng kagat sa braso at kalmot sa muka. Napahiyaw ako sa labis na sakit nang maramdaman ko ang kanyang mga pangil sa aking braso. Bumulwak na rin ang dugo mula rito at kahit nagsusumigaw na ako ay hindi niya pa rin ako tinitigilan. Doon ko na naramdaman na parang nasa bingit na ako ng kamatayan at hindi ko na talaga alam kung ano pa ang dapat kong gawin upang makatakas ako sa kanyang mga kalmot at kagat. "Tulong! Tulungan niyo ako!" Patuloy akong nagsusumigaw dahil sa labis na sakit na dulot ng kanyang kagat. Hindi ko alam kung may nakaririnig ba sa aking mga sigaw nung mga oras na yon. Hindi niya pa rin ako tinatantanan at palagay ko ay parang mapuputol na ang aking braso. Nawawala na rin ako ng pag-asang makakauwi pa ng buhay. Pakiramdam ko ay doon na magtatapos ang kabanata ng aking buhay. Ngunit sa isang iglap ay tila biglang nagkaroon ng milagro ang lahat. Akmang ipipikit ko na sana ang aking mga mata at tuluyan ng susuko nang biglang nagkaroon ng kaunting liwanag sa paligid. Inilibot ko ang aking mga mata at natanaw kong ilaw na nagmumula sa isang flashlight. Ikinagulat ng aswang ang liwanag na iyon kaya naman ay bigla itong bumitaw mula sa pagkakahawak sa akin. Dahan-dahan niyang inalis ang kanyang mga pangil sa aking dugo ang braso. Kagaya ko ay inilibot niya rin ang kanyang paningin sa buong paligid. Nagtataka ako kung sino ang may-ari ng flashlight na yon. Agad akong sumigaw ng tulong. Nagbabaka sakali akong matutulungan ako ng taong nagmamay-ari ng flashlight na yon. Maya-maya ay biglang itinutok nito ang malaking flashlight sa aming dalawa ng aswang. Tanaw ko ang nagbabagang mata ng katabi kong aswang at tila gulat na gulat sa liwanag. Duguan ang kanyang mga pangil at napakapangit ng kanyang muka. "Nardo? Nardo, ikaw ba yan?" Isang pamilyar na boses ang aking narinig mula sa may-ari ng flashlight. Kilalang kilala ko ang boses na yon at yun ang boses ni Buboy, ang kaibigan kong sundalo. Agad naman akong sumagot ng oo at humingi ng tulong sa kanya sa malakas na sigaw. Kaagad naman siyang tumakbo palapit sa aking kinaroroonan at doon ko nalaman na hindi lang pala si Buboy ang naroon dahil kasama rin ang iba pang kasamahan naming mga sundalo. Laking pasasalamat ko dahil dumating sila. Malaking tulong din pala ang pagsigaw ko. "Aswang! Aswang ang matandang ito!" Sigaw ni Buboy nang makalapit sila sa kinaroroonan namin ng aswang. Nanlilisik ang mga mapupulang mata ng aswang at pati ang mga kasamahan ko ay gusto niyang atakihin. Mabilis akong inalalayan ng isa sa aming kasamahang sundalo palayo sa aswang na yon. Kitang-kita nila ang aking mukha na puno ng dugo at mga kalmot ng aswang. Ganoon din ang sinapit ng aking lieg at braso. Nagkapunit-punit na rin ang aking mga damit dahil sa sagupaan namin ng aswang. Naawa sila sa aking sitwasyon. Hindi nila inaasahang yon ang sasapitin ko. Kinuha nila ang kanilang mga baril at itinutok yon sa aswang. "Demonyo ka! Dahil sa ginawa mo sa kasama namin, pasasabugin ko ang bungo mo!" Galit na sambit ni Buboy sa aswang. Nagpakawala siya ng isang putok. Balak niya sanang barilin sa ulo ang matandang aswang, subalit mabilis itong nakailag. Ang putok na iyon ay sinundan ng maraming putok na nagmula sa iba pa naming kasamahan. Ang buong akala namin ay mapapatay na namin ang aswang na yon. Ngunit nagulat kami dahil sa braso lamang ang kanyang tama. Pagkatapos matamaan ang aswang sa kaliwang braso, ay kaagad itong kumaripas ng takbo at nag-anyong aso.
Huwag niyong hayaang makatakas! Malakas kong sigaw at sinundan nila ang aswang na yon. Naiwan ako sa damuhan kasama ang isa naming kasamahan. Nangihina na kasi ako kaya hindi ko sila nasamahan sa pag-atake sa aswang. Dala-dala ni Buboy ang flashlight habang hinahabol nila ang aswang hanggang sa malayo na ang kanilang narating. Mahigit 30 minuto ang lumipas bago sila nakabalik. Ayon sa kanila, umabot daw sila sa kung saan saang bahagi ng kagubatan dahil sa kakahabol sa aswang. Ilang beses din nilang sinubukang barilin yon, ngunit hindi nila matama-tamaan lalo na't madilim ang paligid. Isa pa, isang flashlight lamang ang kanilang dala. Parang pinaglaruan daw sila ng aswang sapagkat pinalibot-libot sila sa kung saan saang liblib ng kagubatan hanggang sa hindi na nila nakita kung nasaan na ang aswang. Batid nilang nagtatago lamang iyon sa dilim kaya hinayaan na lamang nila. Binalikan nila ako at inalalayan pabalik sa aming tinataguan. Mabuti na lamang at walang mga NPA ang nakasalubong namin sa daan nung gabing yon. Nang makarating kami ay ginamot nila ang aking mga sugat sa pamamagitan ng dahon ng malunggay. Pinigan nila ang katas nito at inilagay sa namamaga kong sugat sa aking muka, leeg at braso. Parang hindi raw maiguhit ang aking muka dahil sa dami ng mga kalmot ng aswang. Tinanong din nila ako kung paano ako napadpad doon at bakit ako nahiwalay sa kanila. Ikinuwento ko naman sa aking mga kasamahan ang totoong nangyari kung paanong napadpad ako sa bahay ng matandang aswang. Ayon sa kanila, nagulat daw sila nang malaman nilang hindi na ako sumusunod sa kanila. Hindi raw nila kaagad napansin nung una na hindi na pala ako nakasunod sa kanila. Sa katunayan ay hinanap daw nila ako, hindi lang nila nagawang sumigaw dahil baka marinig sila ng mga kalaban. Kung saan-saan daw nila ako hinanap dahil nag-aalala na sila na baka ay napahamak na ako. Lumipas ang ilang mga minuto ay nakarinig daw sila ng mga putok ng baril mula sa hindi kalayuan. Inisip nila na baka inatake na ako ng mga NPA kaya ang ginawa nila ay nagmasid sila sa buong paligid at maingat na pumunta palapit sa pinanggagalingan ng putok. Doon daw sila nagtago, malapit sa bahay ng matandang aswang at nang marinig nila ang aking sigaw, hinanap nila ang pinanggagalingan ng sigaw at doon na nila ako nahanap. Laking pasasalamat ko sa kanila, Kuya Chris, dahil kung hindi sila dumating ay baka wala na akong buhay ngayon. Wala na kasi akong lakas ng mga sandaling inaatake ako ng aswang. Akala ko nga ay iyon na ang katapusan ko. Mabuti na lamang at na-rescue ako ng mga kasamahan ko. Nang sumapit ang umaga ay binalikan namin ang bahay ng aswang. Ngunit hindi na namin nakita ang matandang babae. 3 beses kaming pabalik-balik doon, subalit ni anino niya ay wala na talaga kaming nakita. Siguro'y nagpakalayo-layo na siya dahil nalaman namin na isa siyang aswang. Sa lahat po ng mga nakikinig, mag-iingat po tayo sa mga pagkain ating nakikita. Huwag po natin basta-bastang kakainin kahit na alam nating walang taong nakakakita sa atin. Katulad ng aking karanasan ay baka mapahamak lang po kayo. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, Kuya Chris. Maraming salamat po. Magandang araw, Kuya Chris. Itago na lamang ninyo ako sa pangalang Luis, Tubong Leyte. Sa mga oras na ito ay ibabahagi ko ang tungkol sa karanasan ng aking lolong Agimatero o Antingero at ang kapitbahay naming Inggitero. Pero bago ang lahat, mayroon muna akong katanungan sa lahat ng mga taga-subaybay.
Meron din ba kayong mga kapitbahay na mahilig mainggit? Yung tipong lahat na lang na nakikita at nalalaman ay kaiinggitan? Narito po at inyong pakinggan ang buong kwento. Mayroon po akong lolo na napakakisig kumilos at sobrang tapang. Kahit siya ay 80 anyos na, nako, palaban pa rin ang lolo ko. Kung tutuusin, marami na po siyang napatay na aswang gamit ang kanyang itak. Kinatatakutan po siya ng buong barangay namin dahil sa kanyang taglay na katapangan. Mayroon din siyang anting-anting, Kuya Chris. Kaya hindi siya natatabla ng baril at itak. Kahit pangil ng aswang ay hindi tumatalab sa katawan ni lolo. Itago na lamang ninyo siya sa pangalang Pedro. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog si Lolo Pedro, ay nagising siya dahil sa ingay ng aming kapitbahay. Nambubulabog sa mga natutulog at pasigaw-sigaw pa kahit kalagitnaan ng gabi. Lasing kasi siya kaya kasing tapang niya ang isang mabangis na leon. "Lahat ng mga matatapang, labas!" Muling sigaw nito. Ngunit walang lumabas. Wala ring sumagot. Pinapanood lang siya ni Lolo Pedro ngunit kahit tuldok ng takot ay walang naramdaman si Lolo. Maya-maya biglang kumalabog sa bubong. Gawa lamang sa dahon ng niyog ang aming bahay sa bukid. Ngunit ramdam talaga namin ang pagkalabog sa bubong. Parang may lumalakad sa itaas. At habang tumatagal, palakas ng palakas ang kaluskos. Nagsimula nang magmatsyag si Lolo. "Sinong matapang dyan?" Sigaw ni Mang Karding sa pangatlong beses. Mula sa aming bubong, tumalon ang aswang at huminto sa harapan ng lasing. Ang pangit ng mukha ng aswang. Gulong-gulo ang kanyang buhok. Mahaba ang mga kuko at pangil at may mga dugo pa sa kanyang muka. Para bang katatapos lang nitong mambiktima. Nang makita ng lasing ang aswang sa kanyang harapan, nabitawan niya ang kanyang itak na hawak. Napasigaw na lang ang lasing ng tulong sa mga kapitbahay at sinabi niya pang may aswang. Kumaripas ng takbo patungo sa loob ng kanilang bahay ito. Subalit bago pa man siya makapasok sa loob ng kanilang bahay, ay mabilis siyang nahawakan ng aswang. Nagpupumiglas siya sa sobrang takot. Sigaw pa rin siya ng sigaw ng tulong, ngunit ni isa ay walang tumulong dahil takot din sila sa aswang. Nakatingin lamang si Lolo Pedro sa kanila. Natatawa pa si Lolo dahil ang tapang daw ni Mang Karding nung wala pang aswang. Akmang susunggaban ng aswang ang leeg niya. Alistong kinuha ni Lolo Pedro ang kanyang itak at kaagad na lumabas. "Bitiwan mo siya kung ayaw mong dumanak ang sarili mong dugo sa iyong kinatatayuan." Pagbabanta ni Lolo sa aswang habang hawak niya ang kanyang itak. "Pedro, iligtas mo ko!" Pagmamakaawa ni Mang Karding kay Lolo nang mapansin nitong nasa harap nila si Lolo. Binitiwan ng aswang ang lasing at humarap kay Lolo. Nagbabaga ang kanyang mata. Mababanaag ang galit sa mga mata ng aswang at parang gusto niyang sunggaban si Lolo Pedro. Kalmado lamang si Lolo nung mga sandaling yon. Samantalang ang lasing naman ay pumasok na sa bahay nito. Iniwan nitong mag-isa si Lolo. Nakatingin pa rin ang aswang kay Lolo. Hindi nagtagal. Bigla nitong sinunggaban si Lolo. Sinubukan nitong ngat-ngati ng liig ni Lolo Pedro gamit ang matatalim nitong pangil. Subalit hindi nagtagumpay ang aswang. Hindi man lang tumalab ang talim ng kanyang pangil sa liig ni Lolo. Dahil doon, galit na tinapyas ni Lolo ang liig ng aswang. Tumalsik ang ulo ng aswang sa damuhan na sinundan ng pagsirit ng dugo nito na naging dahilan ng pagkamatay nito.
Nasaksihan ng aming mga kapitbahay ang ginawa ni Lolo sa aswang. Hangang-hanga sila sa katapangan ni Lolo Pedro. Grabe, ang tapang talaga ni Pedro. Oo nga, grabe, isang tapes lang talsik agad ang ulo ng aswang eh. Kahanga-hanga talaga si Pedro. Sabi ng ibang kapitbahay namin at nagsilabasan sa kanilang bahay. Nilapitan nila ang bangkay ng dugo ang aswang. Panay puri ang lahat sa katapangan ni Lolo, maliban na lamang kay Karding, ang lasing na ang tapang-tapang pero takot pala sa aswang. O Karding, anong masasabi mo sa katapangan ni Pedro? Tanong ni Aling Marisa habang nagtitipon-tipon sila sa labas. Sus, nakachamba lang yon. Wika ni Mang Karding. Halata sa tono ng kanyang boses na naiinggit siya kay Lolo Pedro. Si Pedro talaga ang pinakamatapang sa ating barangay. Saad naman ni Aling Carlota. Nako, tama na nga ang purihan. Magsipasok na kayo sa loob ng mga bahay nyo. Baka atakihin na naman kayo ng aswang. Sabat ni Lolo Pedro. Kahit atakihin kami ng aswang, hindi pa rin naman kami matatakot dahil ikaw ang pambato namin. Sa sobrang galing at tapang mo, matatakot ang aswang sa'yo. Wika naman ni Mang Fidel. Sumang-ayon naman ang lahat maliban kay Karding. Hindi talaga natutuwa si Mang Karding sa tuwing pinupuri ng iba nilang kapitbahay ang katapangan ni Lolo. Sige na, pumasok na kayo sa mga bahay nyo. Wika ni Lolo at sumunod naman sila. Nang makapasok na ang lahat, pumasok na rin si Lolo Pedro sa aming bahay at humiga. Subalit bago siya natulog, mayroon siyang sinambit na mga orasyon na lengguwaheng Latin. Tanging si Lolo lamang ang nakaiintindi nun. Ayon sa kanya, yun daw ang nagpapalakas sa kanyang anting-anting at upang hindi siya matablan kapag may kaaway siya. Lumipas ng lumipas ang ilang gabi, may narinig na namang kaluskos ang mga kapitbahay namin. Mayroon kasing buntis na malapit ng manganak. Ayon sa sabi-sabi ng mga matatanda, lapitin daw ng aswang ang mga buntis sapagkat mabango sa pang-amoy ng mga aswang ang bata na nasa sinapupunan ng mga buntis. Yun daw ang gustong-gustong sunggaban ng mga aswang. Isang gabi habang natutulog si Lolo, ay nagising siya dahil sa sigaw ni Mang Fidel. Pedro! Tulungan mo ang asawa ko! Inaaswang ang bata sa loob ng kanyang tiyan! Pagsusumigaw ni Mang Fidel habang niyuyugyug niya ang balikat ni Lolo. Basta na lamang siyang pumasok sa loob ng bahay namin sapagkat hindi naman sinasarhan ni Lolo ang pintuan kahit gabi. Dahil naniniwala siya sa kanyang anting-anting na hanggat dala-dala niya ito ay walang sino man ang makapapatay sa kanya. Nasaan ang aswang? Dudurugin ko siya ng itak ko. Sambit ni Lolo nang gumising siya. Nasa bahay namin. Palibot-libot sa amin. Ayaw niyang tantanan si Lourdes. Malapit na kasi siyang manganak. Sagot ni Mang Fidel. Kaagad na kinuha ni Lolo ang kanyang matalim na itak at lumabas. Nakasunod sa kanya si Mang Fidel. Nasaan na kayo? Harapin niyo ang itak ko! Sigaw ni Lolo sa mga aswang. Nang makarating siya sa tapat ng bahay ni Mang Fidel, sinilip ni Lolo Pedro ang silong at natagpuan niya ang dalawang aswang. Sinuot ni Lolo ang silong at pinagtataga ang aswang. Nanlaban ang dalawang aswang pero wala silang magawa sa anting-anting ni Lolo Pedro. Dugo ang nakahandusay sa silong ang dalawang aswang. Inilawan nila iyon gamit ang lampara at kanilang napagtanto na mag-asawa pala ang dalawang aswang na yon.
Dahil napatay na naman ni Lolo Pedro ang dalawang aswang, pinuri na naman siya ng aming kapitbahay na ang tapang-tapang niya raw talaga. Ang astig mo naman, Pedro. Ano bang sekreto mo at hindi ka tinatablan? Tanong ni Mang Fidel kay Lolo. Sinabi ni Lolo ang kanyang matagal ng sekreto. Ang sekreto na mayroon siyang anting-anting. May tiwala naman kasi siya sa aming kapitbahay, kaya isiniwalat niya ang katotohanan na mayroon siyang anting-anting. Nagulat ang lahat, lalong-lalo na si Mang Karding. Kaya pala hindi ka tinatablan dahil may anting-anting ka. Wika ni Mang Karding. Ito ang pinakamagandang depensa para sa mga nilalang na balak tayong hamakin. Sagot naman ni Lolo Pedro. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog si Lolo Pedro, ay biglang pumasok si Mang Karding sa loob ng aming bahay. Binato niya ng kanin ng katawan ni Lolo at saka tinaga gamit ang itak. Nagulat ako dahil dumanak ang dugo mula sa katawan ni Lolo Pedro. Kitang-kita ko ang buong pangyayari. Ngunit hindi ako nagpalata, nagising pa ako. Nasa kabilang kwarto si Lolo at sumilip ako sa butas nang makarinig ako ng mga yabag. Natatakot akong sumigaw dahil baka patayin ako ni Karding. 18 taong gulang pa lamang ako noon at sobrang close ako kay Lolo dahil sa kanya ako lumaki. Nasa Maynila kasi ang mga magulang ko, samantalang si Lola naman ay pumanaw na. Wow, tama pala ang sinasabi nila na kanin ng katapat para masugatan ng isang taong may anting-anting. Dinig kong sambit ni Mang Karding. Wala siyang kaalam-alam na sinisilip ko siya sa butas. Naising ko mang ipagtanggol si Lolo, subalit mas nananaig ang aking takot. Sa wakas, natodas din kita. Wala na ang Pedro na pinakamatapang sa lugar na to. Ako na ang maghahari-harian dito. Kawawang Pedro, kanin lang pala ang katapat ng anting-anting mo. Sambit ni Mang Karding. Tuwang-tuwa siya sapagkat napatay na niya si Lolo Pedro. Pagkatapos nun, lumabas na si Mang Karding bit-bit ang kanyang itak. Sumilip ako sa bintana at nang matiyak ko na wala na si Karding, kaagad akong pumunta sa kwarto ni Lolo Pedro. Humahagulgol ako habang pinagmamasdan ng dugo ang bangkay ng mahal kong lolo. Lolo Pedro, patawad. Hindi man lang kita naipagtanggol, Lolo. Wika ako habang niyayakap si Lolo Pedro. Maya-maya lumabas ako at ginising ang mga kapitbahay namin. Humingi ako ng tulong sa kanila. Nagulat ang lahat sa kanilang nasaksihan. Naaawa sila kay Lolo Pedro. Ang ibang babae ay nagsipag-iyakan na. Sinabi ko rin sa kanila na si Karding ang may kagagawan sa pagkamatay ni Lolo. Nang malaman nila na si Mang Karding ang pumatay, nagalit ang lahat kay Mang Karding. Sinulong nila ito sa pamamahay nito. Karding, lumabas ka riyan. Ngayon mo ipakitang matapang ka. Lumabas ka! Wika ng mga matatandang kalalakihan. May mga hawak silang itak at gustong-gusto na nilang tadtarin si Mang Karding. Ayun si Karding oh, tumatakas! Sigaw ni Mang Fidel nang makita niyang tumakbo si Mang Karding sa likod ng bahay nito. Tara, habulin natin! Huwag ninyong hayaang makatakas! Sigaw ni Mang Fidel. Hinabol nila si Mang Karding sa kakahuyan. Mabuti na lamang at maliwanag ang buwan. Hindi sila nahirapang bagtasin ng masukal na daan. Sinundan nila si Mang Karding, ngunit bigo silang mahuli ito.
Mula nung gabing yon, tuluyan na ngang nakatakas si Mang Karding at hindi na muling nagpakita pa. May nakapagsabi na nagtanong-tanong daw si Mang Karding sa mga kakilala niya kung ano ang sekreto para tumalabang mga armas sa katawan ng isang taong may anting-anting. Batuhin daw ng kanin o tirahin habang kumakain ng isang may taong may anting-anting upang masugatan ito. Kaya pala sinamantala ni Mang Karding ang kaalamang yon sapagkat naiinggit siya kay Lolo Pedro. Si Mang Karding ang larawan ng isang inggiterong kapitbahay. Mula nang mamatay si Lolo Pedro, natatakot na ang mga tao sa aming lugar na lumalabas kapag kumagat na ang dilim dahil natitiyak nila na wala nang magliligtas sa kanila kung sakaling sumalakay ang mga aswang. Madalas ding na sumasagi sa isipan ko na sana buhay pa si Lolo Pedro kung hindi niya sinabi na mayroon siyang anting-anting. Ang hirap talagang magtiwala sapagkat hindi natin alam kung sino ang mga taong dapat nating pagkatiwalaan. Kaya mas maiging mag-iingat na lang tayo sa pagkakalat ng ating mga sikreto dahil hindi natin wari kung sino ang mga tumitira sa atin ng patalikod. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.